Good! Hello mga Kabarks! So, andito na naman tayo sa unboxing moment. Ito yung mga bagay na in-order natin sa online shop na magagamit natin dito. Okay. So, ito yung dalawang in-order ko. Meron pa tayong in-order na yung Paint Spray Pro. Yung boxing nyo, parang sira, pero tingnan natin sa loob. A few moments later. Tapos, isang base plate na motaro para sa motor. Okay, simulan na natin mag-unbox. Kailangan natin ng cutter. 2,000 years later. 6.5 hours later. A few inches later. Day 2. Day 3. Day 4. A few moments later. 1 until. Uy, ito na siya mga Kabarks. Natin siya mamaya. Okay. Yan so far. Yan na lahat. So, ito na siya. Mga Barks. Maganda. Kahit knock-off brand lang siya, pero ang ganda. Oh, matibay. Hindi na siya sa kahit na malalaking top box. Kasi nagpaplano ko na bumili na malaking top box. It's either TV or Sun. In the future. So, mga Barks, eto na siya. Buksan na natin at makikita na naman. Tanggalin yung stapler. So, eto siya. Kaya pala kumakalog-kalog kanina mga Barks. Kita nyo, ayan, dito nakalagay dapat lahat yung mga tornilyo niyan. Tumanggal pala siya kaya napunta siya dito. So, ayan na lahat yan, mga tornilyo niya. Nandiyan na lahat. Tapos para saan ba ito? Hindi ko alam kung para saan ito eh. Dito, cover ata dito to. Cover nga, ayan. Cover siya dito. Pasensya na kayo at inuubo ako. So ayan, bali ipapakita ko sa inyo. Next time, maka-install na siya doon sa Aerox. Kakaling tayo. Okay? The next day. Okay, mga Barks. Nandito na tayo sa tutorial. Ano natin? I-update itong rack natin na in-order natin online. Bali, ang dating nakakabit yan is ito. Ginawa ko siya ng konting mga modifications para kumasya siya. Kasi, pag yung mga regular na rack, hindi siya kasya dito. Ito kasi talaga naka-design para dito. So, madali lang to install. Ang kailangan natin ay Allen wrench. Yun lang. Okay. Sapat lang natin itong tayo mga Barks. Alright mga Barks. Welcome back. Ito na po yung tutorial natin para i-install ito. So nandito na lahat ng mga bolt and nut with washer. By the way, may isa pa pala ako kailangan ipakita sa inyo. Bali, mas maganda bilan natin siya ng locking nut para hindi siya luluwag kahit sobrang lakas ng vibrate. So, ang pag-install nito mga Barks, madali lang. So, kunin nyo yung dalawa, yung bolt with washer. So,
rubber foot natin sa ano, sa carrier. So, ito yung mga rubber seals niya, rubber foot. Pinagusap lang yun dyan. Ayan, rubber foot. Isa pa, ito. So, dito. Bali, may sobra pala siya, guys. Ang mga Barks na ano, dalawang bottle nuts para dito kung gusto nyo magdagdag pa ng additional na ano, magbubutas nyo. Sa akin, hindi na. So, kakabit ko na yan. Ito na rin dito. Ayan. Tapos, lagyan na natin yung locking nuts. Mahigpitan na natin ito mga Barks. Kailangan nyo rin pala na pangontra sa ilalim. Number 10mm na sakit. What? Backrunch. Self-locking nut. May plastic po doon sa rubber at or plastic sa ilalim. Napakadali lang sa install. Okay, kita mo lang. Parang tayo ng extra pera. Yung ganito, mas maganda lagyan natin dito ng silat or silicone. Wala, pasok na ng tubig. Lagyan naman ko dito, screwdriver lang. So, mga Barks, ito na ang finished product natin. Nice, sturdy. Okay na siya. So, tingnan natin, kabit natin yung box ko na luma. Wala yung box. Box. Snap mo siya sa